Magandang araw at sa video na ito ay ating na mga alamin kung paano ba alagaan ang Nepenthes o pitcher plant. Ano ba yung mga dapat nating i-consider? Madali lang ba silang alagaan tulad ng ibang halaman? So ngayon, aalamin natin kung ano ba yung basic care guide para sa Nepenthes o pitcher plant. Ang Nepenthes o pitcher plant ay isang uri ng carnivorous plant. Ibig sabihin sila yung mga halaman na nakukuha yung nutrients gamit ang kanilang mga traps o yung tinatawag na pitcher. Ngayon, para sa tanong na kung madali lang ba silang alagaan, well, ang sagot dito, kung nakapag-alaga ka na ng ibang halaman, siguro ganun din kadali halos ang pag-aalaga ng Nepenthes o pitcher plant. Pero kung ito naman ang unang beses na mag-aalaga ka ng halaman at mag-uumpisa ka sa Nepenthes o pitcher plant, tingin ko ay hindi din naman ganun kahirap para intindihin kung ano ba yung mga kailangan ng halaman na Nepenthes. Ngayon, para sa care guide, mag-uumpisa tayo sa media. Ang media na ginagamit ko para sa mga Nepenthes o pitcher plant ay Coco Peat. Ang Coco Peat ay maaari mong mabili sa mga online shop o kung naninirahan ka naman sa mga probinsya or malapit ka sa probinsya na alam mo na maraming niyog, marahil marami ding mga local seller na nagbebenta ng mga Coco Peat na sa murang halaga ay kaya mo nang makabili ng isang sako. Maliban sa Coco Peat ay maaari ka rin gumamit ng sphagnum moss bilang media. Yun nga lang, kung ikukumpara natin ang presyo ng sphagnum moss sa Coco Peat ay mas mura ang Coco Peat. Kaya kung medyo tight ang iyong budget o kaya naman ay gusto mong makatipid para sa media, ang Coco Peat ay isang mainam na gamitin para sa mga Nepenthes. Kapag meron na tayong Coco Peat, ang sunod naman nating gagawin ay hugasan ito sa tubig ulan o tubig na mababa sa total dissolved solids na pag-uusapan naman natin mamaya. Kailangan natin itong hugasan siguro mga 2 hanggang 3 beses. Ginagawa natin ito sapagkat ang mga carnivorous plant tulad ng Nepenthes ay ayaw sa mga media o tubig na mataas ang minerals o total dissolved solids. Isang alternatibo kung ayaw nating maghugas ay maaari naman tayong bumili ng Coco Peat at iwanan lang to sa labas at hayaan na maulanan. Kaya kung tag-ulan at hindi mo pa kailangan ng media, pwede mo muna itong iwanan sa nauulanan at hayaan lang dun. At makalipas siguro ang ilang araw o ilang linggo, maaari mo na itong gamitin agad bilang media ng Nepenthes. Ito naman ay perlite na maaari mong mabili sa mga online shop din at kinagamit ko ito bilang panghalo sa Coco Peat. Ang purpose ko naman kaya ako hinahaluan ng perlite ang ating media ay para mas maging light at airy yung media nang sa ganun din mas madaling madrain ang tubig kapag nagdidilig tayo ng mga Nepenthes at hindi ito na-stuck dun sa kanilang pot. Kung gano'n naman karaming perlite yung ating ihahalo, pwedeng mga 1/4 ng ating media ay perlite, tapos yung natitirang 3/4 ay Coco Peat na lahat. O pwede rin naman na konti lang yung ilagay nating perlite at magdagdag tayo ng coco fiber dun sa media nang sa ganun ay mas makatipid rin tayo dahil ang perlite ay medyo may presyo din. Ang paglalagay ng perlite o ang paghahalo nito sa Coco Peat ay optional lang din naman. Ibig sabihin, pwede rin gumamit tayo ng media na purong Coco Peat or pwedeng Coco Peat na may kahalong coconut fiber or coco fiber dahil mas mura ang coco fiber kumpara sa perlite. At ngayon na meron na tayong media, ano pa ba yung mga pwede nating gamitin, ilagay o idagdag? Minsan, gumagamit rin ako ng coco chips o coco chunks at saka ng coco fiber na inilalagay ko doon sa ilalim ng pot bago ilagay yung media at taniman ng Nepenthes. Ang purpose naman kung bakit ko ito ginagawa ay
Una, para mas maging light pa rin yung ating media at airy sa loob, tapos mas madaling madrain yung tubig sa ilalim at hindi ma-stuck. At isa rin tong paraan para makatipid tayo sa media, lalo na kung yung ilalagay natin na halaman ay hindi naman ganun karami yung ugat at meron tayong pot na mas malaki sa kanya. So paraan na rin to para makatipid tayo doon sa media. Para naman sa pot, kung makakahanap tayo o makakakuha tayo ng pot na maganda yung butas sa ilalim, mas okay yon dahil mas maganda pa rin yung magiging drainage natin para sa ating halaman. Ngunit kung hindi naman tayo makakahanap ng ganung pot, pwede naman nating dagdagan yung butas sa ilalim. At ngayon, para ihanda yung ating pot, ilalagay na natin yung coco fiber sa ilalim. Pagkatapos ng coco fiber, isusunod naman natin yung coco chunks o coco chips. At pinakahuli, ang ilalagay natin ay yung coco peat na hinaluan natin ng perlite. At yon, handa na ang ating pot na pwede nating pagtaniman ng nepenthes o pitcher plant. Sunod naman nating pag-usapan ang pagdidilig at ang tubig na ginagamit para sa mga nepenthes o pitcher plant. Tulad ng aking nabanggit kanina, ayaw ng mga carnivorous plant tulad ng nepenthes sa mga tubig na matataas yung mineral content. Ngunit paano ba natin malalaman na ang tubig na ating ginagamit o gagamitin ay mataas sa minerals? At ano ba yung halimbawa ng mga tubig na mababa sa minerals na pwede natin gamitin sa mga nepenthes? Para malaman yung mineral content sa tubig, maaari tayong gumamit ng tinatawag na TDS meter na makikita at mabibili natin sa mga online store. Sinusukat ng TDS meter yung total dissolved solids sa tubig in parts per million o yung ppm. At yun yung makikita nating figure dito sa TDS meter, yung tinatawag na ppm. Una nating i-check yung distilled water o yung tubig na ginagamit namin sa bahay na inumin. Kung mapapansin natin, 0 to 1 yung ppm niya. So, ibig sabihin, safe na safe siyang gamitan para sa mga carnivorous plant. Subalit, medyo magastos kapag lagi tayong bibilang distilled water para ipandilig. Kaya, itong pangalawang tubig, ito naman ay rainwater o tubig ulan na pwede nyong kolektahin kapag umuulan sa inyong lugar. Ang ppm naman ng nakolekta kong tubig ulan ay mula 20 hanggang 27 na ppm. Ngayon naman ay susukatin natin yung ppm ng tap water o yung tubig namin mula sa gripo. At kung ating titingnan, ito ay umaabot ng nasa halos 40 ppm. Ngayon, alin nga ba ang safe gamitin para sa mga nepenthes o pitcher plant? Hindi gaya ng ibang carnivorous plant, ang nepenthes ay mas mataas yung tolerance pagdating sa minerals. Kaya kaya nila kahit mga umabot ng mga 40 or 50 ppm. Pero kung meron kayong tubig na mababa ang ppm, mas okay na yun yung gamitin nyo. O kaya ay tubig ulan, safe na yun para gamitin sa mga nepenthes o pitcher plant. Ngayon, kung wala namang kayong tubig ulan o naubos na yung stock nyo na tubig ulan o tubig na mababa ang ppm, pwede naman kayong gumamit ng tubig na mas mataas ang ppm. Mas okay na madiligan nyo sila gamit yung tubig na mataas ang ppm kesa hayaan yung halaman na matuyo.
At ayon din sa ilang carnivorous plant hobbyists na nakausap ko, gumagamit din sila ng tap water na medyo mataas yung ppm kasi yun yung available sa kanila. Ayon sa kanila, naranasan na nilang gumamit ng tubig na nasa 90 ppm pababa. Pero again, kung meron kayong tubig na mas mababa yung ppm, kung kaya nyong mangolekta ng tubig ulan, mas maganda ito yung ating gamitin para sa mga nepenthes o pitcher plant. Ang sunod na tanong, gaano naman kadalas yung pagdidilig sa mga nepenthes? Ang mga nepenthes ay isa sa mga halaman na gusto na palaging basa yung kanilang media at yung kanilang paligid. Kaya kapag hindi umuulan, mainam na diligan sila isang beses sa isang araw. Madalas, yung pagdidilig ay ginagawa ko tuwing hapon para sa buong gabi, sa buong magdamag, ay malamig yung kanilang paligid. Pero kapag tag-init o summer, kung saan mas mabilis matuyo yung media ng ating mga halaman, yung pagdidilig ay ginagawa ko isa sa umaga at isa sa hapon. Ngayon, pag-usapan naman natin yung tungkol sa sunlight. Dun sa tanong na kung gaano ba dapat katagal silang naiinitan o ilang oras yung kailangan nila na sunlight, ang sagot ko doon ay depende. Dahil base sa aking obserbasyon, yung iba't ibang klase ng nepenthes ay iba't iba rin yung kakayahan nila na tumagal sa init at yung pangailangan nila para sa sunlight. Pero para magbigay ng range, in general siguro, on the average, pwede na yung mga 3 to 4 hours or 3 to 5 hours na direct sunlight under a 50% na shade net. Ngayon, kung hindi naman available ang shade net, pinakamainam na ang ibigay natin ay yung morning sun. At iiwas natin sila sa noontime na sunlight dahil mas matindi yung init sa tanghali at maaaring itong masunog yung ating halaman. At yon ang care guide para sa mga nepenthes base sa aking karanasan. Kung meron kayong mga katanungan ay maaari nyo itong ikomento sa baba at susubukan naming sagutin sa susunod pa naming mga videos. Mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa mga bago naming uploads. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Kita-kits ulit tayo sa susunod pa naming videos. Welcome sa mundo ng carnivorous plants at happy growing mga carnivorous plantitos and plantitas.